pagpanggap na uwak. Sa kaharian ng mga ibon, wala silang ginagawa kundi ang magtalo at mag-away. Palagi sila nagpapaganda ng balahibo at tinig. Ang ganda talaga ng balahibo ko. Hoy, etisera ka. Mas maganda ang balahibo ko. Hindi, mas maganda akin. Mas maganda akin. Hindi, basta ako Hoy, mas maganda. Mas maganda akin. Dahil dito, ang diwata ng kagubatan ay nagpakita sa kanila at nagpisa. Upang mahinto ng inyong pagtatalo, bukas pagsikat ng araw ay pipili ako ng pinakamaganda sa inyo. Kaya't kayo lahat ay magtipon-tipon bukas sa lugar na ito. Pagkawitan niyon ay nagmala na ang diwata. Nagtalo ang mga ibon at nagpagandahan sa kanilang balahibo. Sino kaya ang mapipili ng diwata na pinakamaganda sa atin? Siyempre ako! Ay, ako kaya? Hindi, ako! Ako, oy! Hindi, ako nga! Maliligo na muna ako sa Ang batis. bawat isa ay naligo sa batis upang luminis at kumintap ang kanilang mga balahibo. Mula sa malayo naman, naroon lamang at nagmamasid ang uwak. Higit na higit ito sa mga kasaluhan. Dahil bukod tanging sa itim na itim ang kulay ng balahibo. Tinungo ng uwak ang batis at lalo siyang nalungkot na makita ang sarili sa tubig. Nang walang ano-ano, napansin niya ang iba't ibang kulay ng balahibo na nalagat buhat sa mga kasamahan niyang ibon. May naisip ang uwak. Nang nag-iisa na lamang siya, agad na kinuha niya mula sa tubig ang iba't ibang kulay ng balahibon at idinilad sa araw. At nang matuyo nga ang mga ito, ay idinikit isa-isa ng uwak ang mga ito sa kanyang itim na balahibo. At ang uwak ay nabalot ng mga makukulay na balahibo. Tuwang-tuwa ito na makita ang sarili sa tubig dahil napakaganda niya. Kinabukasan niya, pagsikat ng araw, ang lahat ng ibon ay nagtipon-tipon. Nang dumating ang diwata, nagulat ito nang makita ang uwak. Napakaganda ng ibong ito. Ngayon lamang ako nakakita ng ganitong ibon, ang nawika ng diwata. Doon ay nakahalata na ang iba pang ibon at sumugod nga ang lahat kay uwak at binawi nila ang kanilang mga balahibo. At di nga nagtagal ay lumabas ang totoong anyo ng uwak. Nagtawanan ang lahat at ang uwak ay lumipad na lamang palayo na hiyang-hiya. Tandaan, maging tapat tayo sa ating sarili at huwag magpanggap upang hindi mapahiya.